Victor, finally, nandito na tayo sa harap ng Diyos, kasama ang ating mga pamilya, mga kaibigan. Sa 7 years nating pagsasama, alam natin na hindi naging madali mga yon. Hindi lahat puro masaya. Nalampasan natin ang mga yon, kung ano man ang ating mga naging problema, dahil naniniwala ako na tayo yung tinadhana ng Diyos para sa isa't isa. Patricia Cara, you have been my best friend, my mentor, my playmate, my confidant, and my greatest challenge. But most importantly, you are the love of my life, and you make me happier than I could ever imagine. And I wish your parents are here, but fortunately they are not. But here I am, serving you to be a good father. And I also can be your mother. Ang tanging dasal ko noon sa Diyos ay bigyan ako ng makakasama habang buhay. Magpaparamdam sa akin ng pagmamahal, unconditional love. At nagpapasalamat ako na ikaw ang kanya naging sagot sa aking lahat ng dasal. Dahil minamahal mo ako hindi lang as a lover, pero yung pagmamahal mo sa akin sobrang higit na parang pwede mo akong alagaan. Father-daughter love, brother-sister love, lahat. Yun ang naniniwala akong pagmamahal ng meron yung Diyos. Kaya yun ang binigay mo para sa akin. You are my person, my love, my life, today and always. My love, my wife, I love you always and forever. Dearest Keishia, you have been my best friend, mentor, playmate, confidant, and greatest challenge. My love, I will always love the things that you have. I know this would make you happy. See you later, hubby. I love you. Lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita, at when things are tough and become hard, I will always and will not hesitate to choose you always and prioritize you always. Lagi kitang mamahalin, tandaan mo yan. Lagi kong pipiliin na hindi tayo sukuan dahil alam ko yun ang dahilan kung bakit mo ako minahal. Hindi ako susuko kahit maging mahirap pa yan o madali. At
Sobra akong saya ngayong araw na to. Mahal na mahal kita.